Good afternoon mga kapising. So mga kapising, fishing na naman tayo. Nandito tayo sa Arayat Dam. Ayan. Ang kasama natin, no? Kumakain, no? Kawawa, oh. Isa, oh. Magpapakilala, oh. Wag mo na kasi. Nahihiya pa kayo? Yung tiyang ko nga dyan, bosargat. Bosargat. Sama pa kasi kami. Tanggal mo. So ayun guys, nandito tayo ngayon sa Arayat. Magta-try na naman tayo ulang. Ayan. So abutan pa yata tayo ng bagyo. Bagyong Igay. Ayan, no? Umulan, no? Solid yung ulan. Kanina pa to. Habang papapunta na kami dito. So ayun guys, tipot na kayo. Titignan natin kung makahuli tayo. At titignan ko rin kung makapag-video ako kasi umuulan. So kung hindi tayo makapag-video, kapakita ko na sa inyo yung huli natin. So ayan, tipot muna kayo guys. So ayun guys, malaki yung tubig ngayon. Umapaw na dun sa ano. Oops. Ano? Ay, maraming tao sa taas. So dito lang tayo sa gilid. Try natin mangulang. Kung walang ulang, ayungin. Ayan. Isda. Pinakawalan nila yung tubig. Ayan, no. Maraming nagsasalvage dito. Ayun, meron doon sa kabila nagsasalvage. Napakarami nila. So try natin dito guys. So ayan guys, lumakas na naman yung ulan. Ayan. Nakabasa. Tatago ko muna. Sumama ang dalawa.
Nakahuli yun ng sasalpits guys. Ang laki ng nahuli. Solid. Laki. May ilang kilo kaya yun, ano? Ha? Kurang 4? Grabe, solid oh. Bah. Yun lang yung treble hook. Grabe, solid. Saan to natamaan? Ulo. Sa ulo? Bah. Huli talaga siya, laki. Yun yung salvage na. Swerte, kakarating lang. Kaya rin, isa oh. Kahuli rin. Tayo guys, wala pa tayong huli. Wala tayong pang salvage. Ay, nakahuli na rin yung isa. Silver. Ayun, dami ng nagsasalvage. Kuya, sali ka na sa vlog ko. Yun oh. Treble hook ano? Anong size yan? Anong size niyan? 0.5? Okay po. Swerte naman. Yung pang salvage kasi natin naubos. Uy, sayang. Hindi ka na. Huli na naman sana. Kawala. Apat na kilo guys oh. Sobrang laki oh. Grabe. Wala. Solid. Laki. Sama ka na sa vlog ko ha. Yan. Sana all, may pang ulam na. 4 na kilo mahigit. Grabe. Papa Baby Mix Vlog. Yung taga mo, sayang yan. Dito na. Punta ka na dito. Sayang yung mga treble hook mo dyan. Hindi mo gagamitin. Ito nang iniintay mo. Lakas ng ano oh. Lakas, pinakawalan nila yung tubig. Lalaki ng huli nila. Huli na naman guys oh. Kuya. Sama kayo, sama kayo. Hindi po. Kasan ba kayo? Taga dyan lang po. Taga dyan na kayo. Laki yan no? Laki yan no? Laki yata yan. Hmm. Pulutan. Yun oh. Laki. Putik. Sulit na naman ah. Laki na. Purong lalaki ah. Grabe oh. Yun oh. Siya tayo, tama. Anong ano? Hello no. Ano pangalan mo sa ano? Fishing YouTube vlog.
PC. Fishing. Fishing. Ah. YouTube vlog, Junjun. Fishing vlog. Ah. So mamaya. Mamaya nandiyan na yan. Oo, mamaya. Sana all. Lalaki oh. Dalawa. Ala, yun. So ayun guys, magpapaalam muna tayo kay kuya. Nauwi na tayo. Wala tayong huli ngayon. Wala kasi tayong pang ano, salvage. Wala tayong treble hook. Wala na yata kuya. Bininta mo na? Uwi na rin ako. Ito po, sticker. Bigyan natin yung sticker. Thank you. At sumama, panoorin natin. Ah. Hey kuya, uwi na ako. Thanks kuya. Huli. Bininta mo na? Hindi, uuwi ko sa bahay para may pangulan. Oo. Sarap yun. Lumakas na yung agos, oh. Oo nga. Anong luto mo doon? Pagdireta. Caldereta? Sarap yun? Try ko lang doon. Ihaw lang at saka ano, prito eh. Para pala sa pagkuyaw. Malangsa nga. Prito mo muna, tapos pagdireta mo. Ah, yun. Thank you kuya. Ah, sige, thank you, thank you. So ayun guys, uwi na tayo. Lumalakas na rin yung agos dito. Lumalaki na rin yung tubig. Ngayon, no? Maabot na dito sa ano. Pinakawalan na lahat. So ayun lang guys, papaalam na ako. Bye guys.